Honey, sleep with me, baby. Sleep with me. Inimbita tayo, so alis tayo. Sasama sana si Tami, pero off niya ngayon. Trabaho sana siya ngayon, pero change yung schedule ng trabaho niya. So, kaya ayaw niyang sumama. Dito lang siya. Look, Han. That's all you're gonna run around, right? Yeah. The sandwich you made the other day is no good either. Yeah, One of them is no good because the ham is no good. yeah. So, hiwalay yung lakad namin. Hiwalay. So, yun. Pero mamaya pa naman ako alis. Alis na siya. Kasi kailangan niyang gamitin niya yung old na sasakyan and then ang battery is patay. So, kailangan niyang i-krang. So, yun. Anyway. I gotta get my brush. Oh. I had a brand new brush in the other car and I don't know where the hell it is. What other car? It was either in the Toyota or the Lexus, but it's not in either. You have a lot of brush, Han. If I found one while I'm packing in bags downstairs, I'll give it to you, okay? Han, look at your son. So now what are you gonna do? I think ito na yung pinaka last day of using this car. Because we have to, kailangan namin siyang ilagay na sa loob. Itong asawa ko talaga, sabi ko sa kanya mag-relax siya, pero gusto talaga niyang umalis mga loves, bibili ng cold cuts. At yun, gusto niya gamitin yung karaang sasakyan, no? Karaan talaga. At pagtapos niyan, wala palang battery. So kaya kailangan niyang i-recharge. So ako naman, tinutulungan ko lang siya, pero talagang hindi kinaya. Kailangan talagang i-connect siya sa kabilang sasakyan para mag-andar. Han, won't do it, Han. Won't do it. Ayaw. Patay. Yung battery is patay na patay talaga. Parang pag-ibig ni Nanay Junicia sa boyfriend niya. Ngayon, patay na patay. Light? There's no light. How can I turn the light? Turn it on. It should be on. Nothing. No light. Alis na ako. And wala na dito yung malaking sasakyan. Kasi lumabas nga si Tami. And ako naman, lalabas din ako. Punta din tayo sa... Ay, na-miss ko na din itong sasakyan ko. At yun, patungo na tayo sa ating pupuntahan kina Lloydie. So yun mga darling, so no, drive lang ako dito at hapon na. Ang naano ako kasi talagang ang bilis-bilis nitong dumilim. Tignan nyo, pababa na yung ano guys, araw. Pero yun, muntikan pa ako dito mawala mga loves. Muntikan na ako magpunta sa highway na walang exit. Adoy, 1 hour and a half pa naman yung drive para makahanap ka ng exit. So buti na lang nag-maneuver agad ako, bumalik ako sa ibang lane, o diba? So ngayon nakikita ninyo mga loves yung ano, sunset na patulog na yung araw. So yun, ang bilis ng panahon, diba? So hindi ko talaga sabi ko, ay grabe naman ito. Parang kaya nga ang daming nadidepress dito mga loves kapag tingginaw kasi ang bilis magdilim at ang ginaw-ginaw. So ang bilis talaga gumabi na ngayon, no? So it's not even it's 4:30 na ngayon, pero tignan nyo yung mga ano dito, oh. Parang nag-start na siya ang araw. Wala na, nag-start na sunset na. So yun, malayo-layo pa ako mga loves. Oh, gusto ko matulog. Ang bilis talaga dumilim. Uy, ito yung pinaka ano talaga sa kapag winter na mga loves. Ang bilis dumilim ng mundo dito sa sa amin. Tinawagan ko din si Tami, hindi siya sumagot. Busy ata yun siya kasi nag-grocery siya, diba? Nag-grocery siya, so kaya yun, busy yun. So yun mga loves, umuwi na tayo ng bahay kasi excited akong makasama si Mr. Deno kasi talagang nag-grocery man yun. Gusto ko din malaman kung anong mga pinagbibili niyan. Excited ako pero sa huli parang ako yung heartbroken. Charot. Keep on watching mga darling. Pauwi na tayo. Nakarating ko lang. And then lumabas ako kasi pinalabas ko yung aso. Pagkatapos niyan, yung kapitbahay may party. Isa across the street may party. Yung kapitbahay namin is kapatid niya yung
magkapatid sila, babae at lalaki. So, magkapitbahay yung magkapatid. Naririnig ko yung lalaki, sabi pa niya, naghanap ka na naman ng away. Sabi pa niya, inaway siya ng asawa niyang babae. So, naghanap ka na naman ng away. So, pagkatapos mga labs, naririnig man niya na tumahol yung aso ko. So, alam niya na may tao sa labas. So, naghuminto yung lalaki, huminto kasi nagyaw-yaw. Naghanap daw yung away yung babae, asawa niya. So, kayon, Lubs, pumasok ako, sabi ko, ayaw kong makinig kasi yun, no, nakakahiya yan para sa kanila, no? And then, awkward para sa akin makikinig. So, pumasok ako sa loob para naman, yun, maalam niya na walang tao sa labas ba? Yung babae kasi mahilig makipag-away. Kapag magbati yung magkapatid, awayin ng asawa kasi hindi sila magkasundo. Yung mag-sister-in-law, hindi sila magkasundo. So, kaya inaaway niya yung lalaki, asawa niya, kasi nakipagbati sa mga kapatid. May parte. Usually, hindi yan sila magkasundo. Pag may parte yung isa, hindi magpunta yung isang pamilya kasi hindi magkasundo nga, yung mag-in-laws na puro babae. Hindi kaya pumasok ako dito. O, diba, nakimarites. Yeah, pumasok ako mga love. Kasi normal naman yung mag-away-away, no? Pero pumasok talaga ako para naman hindi mahihiya yung lalaki. Kasi alam niya nandun ako sa labas. Nagganon-ganon pa ako ng flashlight. Nasayahan ako kasi paglabas ko, naririnig ko naglalis sila, nag-aaway yung dalawa. Sabi ko, ay, para ako nasa Pilipinas. Sabi ko, para ako nasa Pilipinas. May nag-aaway. Nakikinig yung isa ay, chismosa. Chismosa, mister. Ano, gabi na kasi. And then, wala, alam mo naman, nasa bukid tayo. So, maririnig ka, lanog-lanog lagi. Si mister, ginising ko. Ginising ko siya kasi kailangan kong putulin yung kuko niya. 9:04 na. And yun, naghilamos na ako. Ang sakit-sakit ng mata ko mga loves kapag maghilamos ako. And then pagod yung mata ko. Yung saka, alam nyo na. You don't eat the squid? No, I eat the whole salad. Why you don't make a fresh salad? No, because I finished the whole salad. Oh, still good? Yeah. Not really like funky? No. Okay. You want me to make tuna salad? Huh? Sandwich again. Also got 2 swordfish steaks like this big. Hala, you get another. Where did you put it? Freezer. Oh, you freeze it? They were already frozen. Okay. Swordfish? Yeah. So, But they were nice. they are pricey, honey. I don't know. They are expensive. I think it was $8.99. So, no. No much. Bumili siya ng more meat, mga loves. Prime rib, dalawa na naman. So, he put it in. A big one? You remember 2 years ago, we got a big ham with a bone. We cut it for the dog in the bag. We didn't even use it. Now it needs to be thrown out because now it's not good anymore. Really? Mm-hmm. Oh, that's what I was figuring. I cut this with a dog. I'm gonna put it in a bag. That's what happened with the last time. We don't even use it. Okay, let's slice it up. That's what we did. You cook it, you put it in a Ziploc bag, and you never used it. Ay, nako. The whole thing? Big one. Yeah, well, The same thing what you did this time now, we're gonna do the same thing. same thing. So, bumili na, ang dami namin sa freezer. Kailangan ko maghalongkat sa freezer, itapon ko yung mga na matagal na sa freezer na hindi nabibigay sa aso. Yun yung gagawin. Basta, bumili na naman siya ng mga karne. Prime rib, ang mahal, 250. 150 yung nagasto niya sa duha ka prime rib. Pero usually daw kapag bilhin mo yan is $400. So, sobrang mahal kapag hindi sila mag-sale. So, kaya bumili daw siya kasi mura daw. And malaki daw yung nabili niya. So, ngayon, iba talaga ito kapag mag-shopping. Iniwan ko lang siya dito mga loves pero napabili na naman ng prime rib. Nakita niya yung video, prime rib yun siya. Yung nag-chat kami ng mga meat, ng beef, prime rib yun, and bumili na naman ang dalawa. So, yung isa gamitin namin sa Christmas, and then yung isa is i-freeze namin yan. Yun yung gawin namin. Anyway, ang buhay ay sadyang ganyan. Ganyan ang buhay ay sadya-sadya. Where are you going? You should be sleeping here with me. Look, who's in bed? You freaking kids. Instead of just you and me, and now it's like Hobbs and Roxy. What is wrong? Ito talagang lalaki talaga mahilig
talagang mag-ano ng mga medyas na hindi man lang masauli. Honey, sleep with me, baby. Sleep with me. Look at, I don't want to sleep with this too. Come on up. Come on, sleep now with me. Your light is off. You turn the light off. How dare you? Oh. You have a hard time turning the light on? Of course you want to sleep now. You don't want to sleep with me. Look how quick they jump in. Look at how quick they jump in the space. They're like, Look at that, guys. this is my side of bed now. Oh, I still have to shut off the light upstairs. The two of you. Tignan yung mukha ni Roxy. The two of you, huh? Ikaw din? Give me out of the lying and finally get him up. Eventually, nobody lets him up. He'll find a way to get up and on anyway. But I love you. I love you too. Can you explain why you sleep here? Because I gotta be up in a couple hours. 10 o'clock. I'm gonna be up at like 12:30. Oh. oh, gee. Okay na, bye-bye na. Good night na. I love you. Huh? I got my shower, my morning coffee, all that fun crap. Okay. I love you. I love you too. Come here. Yeah. I-off na natin yung light sa taas kasi. Hala, what is this? Ladybug? A ladybug. Ladybug is in the house. Good night, mga loves. Tulog na kami. Bye. Good night. Ay, patay tayo ng ilaw sa loob. Ay, dito sa CR, patayin natin. Boom, wala na. Dito tayo sa kabila. Bedroom. See you tomorrow. See you mañana. See you mañana.